Nahulog, guys. Ano ba ginagalaw mo eh? Guys, nahulog. Nahulog ka dyan. Ikaw baka next mahulog itong black tea kung mahulog. Oo. Acho! Pag ikaw binoxing-boxing ko dyan. Hindi, mama. Si Papi yung manyo. Si Papi yung manyo. Bobby Bobby. Boing. We ran so fast up the mountain as the sun fell. Patuloy tayong maging masaya, patuloy tayong magmahal ng bawat isa. Ang purpose namin sa video is for memories. Someday, pabalikan namin, hindi lang basta alaala, pwede namin mapanood yung mga ginawa namin nung kami ay mga bata pa. Nung kami ay hindi pa mahina, nung kami ay mabilis pa maglakad, nakakapagmotor pa, nakakapunta pa kung saan saan. Mababalikan namin lahat ito. So yun ang pinaka-purpose kung bakit din natin ginagawa ito. So make these moments last. Imagine a world where we all belong, where no one's left out, dressed in our finest, walking the walk. Ooh, imagine what we could do. Happy days be our guests, happy days manifest. Let's stand together, put a smile on our faces, fill us up with your grace and make us better. Tayo na. 669. 669. Pwede na. Hoy, 15 Pag lang kayo. naligo ba kami may additional? Yes po, mag-additional po kayo na 75 po. If ever na mag-additional. Mangyo lang to. Bigyan po namin po kay Kuya Mamaya. Ayun, dilim. Ay, mataas ha. Kasi mama, alala. Macho. Makitid na, alala yan. Makitid. Makitid. Careful ha, madulas. Macho, ditsun ka muna. Dili, macho. Madulas, madulas. Close your eyes. Get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day. But I'm right here, it's gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies were Okay, stand by. Hold your pose until tomorrow. Please say one and smile. Another one. Please say one. Kaya mo itong pose pag mag-jump siya. Kaya mo yung pinopose, okay? Tayo pa. Okay, please say one and say, parang pinasiyak na yun na din, no? Another one. Next, solo picture. Bag mo. At sa ulit mo. Pag-stars mo. Hold it until tomorrow. Please say one last. Naiwan niya ako sa ako. Let's go. Please say Naiwan eh. Diba na kayo? Iyan. Okay, together. Okay. Tika mo naman. Okay. Tika mo naman. Sila yung buyers na hindi. Tatapos. Dipili na kasama yung guide. Okay. Dito na lang kayo. Ako magsashop. Denise, dito na.
Talaga ba? 10 minutes. Hanga na. Next, Miss Angel Lucid. Ako again. Janice. Sama na dun. May flash na yan. Night. Hindi siya pwedeng flash. Hindi siya pwede sa flash. Ay, gumalaw si Albert. Hindi pwede flash. Flash and mobile. Bakit mo baliktad? Okay, 1. Best kiss lang po ha. Salamat. 1, 2, 3. Walang gagalaw. Class picture. Isa pa. 1, 2, 3. I walk between the raindrops. I am soaked, but I don't mind the cold. I have walked this street 1,000 times or more, and I hope that I still do when I'm old. Here, memories flash in front of me. I see them clearly. A life I once had is sealed in this town of concrete and stone. And I know, though I'm growing old, it can never be untold. The past, it is written in stone. Though I'm growing old, it can never be untold. The past, it is written. Kuya. Ano? O, dali. Punta na kayo dun. Janice. Oh, kita yung ano, oh. Albert, tayo muna kayo habang magtao. Kita yung Sige na. ano. Daddy, may tag. Okay. Ayaw mong pahiga. Game. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Selfie? Baka madilim to. Tingin, Ano ba yun? Then show me your smile. Mainit dito, mainit. Kasi malabas natin na Ha? pa rin oh. Malabas naman kainit mo na. Oo nga eh, sa init eh. Grabe, ang init dito. Walang hangin. Macho. Macho. Ito ah. Init.
Yes ka lang. Okay ka lang. Pause mo oh. Ang init, grabe. Ah! Ayun nga. Diretso na tayo. Doon na tayo. I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare, and I wanna take you there. I would give it all away to do it all again. Make our love a story. Uy, shark teeth. Wooden. Ay, mga crabs. Ay, oh. May ibang klaseng. Ay, kuya, yan ang dapat sa'yo. Di ba mahilig ka sa mga, ano, ito, yung, tag dito? Oo. Pufferfish. Snake. Snake. Ay, seahorse, oh. Seahorse. Mga shell. Ay, I don't know kung anong tawag dyan eh. Pero ito alam ko, cellphone. Di ba tama ako? Careful kayo ha. Kuya, tingnan mo mga ito oh. Ay, baka mabasag. Ganda no? Ito kuya, laki oh. Kuya, macho. Ang laki oh. That's a Russian. Ah, dito tayo, tara. Macho. Mas maigi siguro kung saan ano po. Ay, macho, ang galing oh. May mga laman pa siya oh. May context-explanation ng tayo pa. Ito po is tunay po ito ng mga shells. Ito yung tinatawag natin giant crab po. Then mukha na silang parang bato yung semento kasi ito po is mga nahukay lang po namin sa mga bundok na dito sa bundok. Kumbaga nagiging fossil na po sila or fossilized po. Pero sa study, pag ganito ko lang kayo tapos buhay, may chance po na makaproduce sila ng sobra pa po. Naman po na nasa bandang gilid, Yes, yes oh. gawa na po yun sa fiberglass. Kumbaga, nireplika lang namin yung mga seahorse kasi part na po sila sa mga endangered species. Then sa mga seahorse po, isang dangkal lang yung pinaka-big size na. Walang umabot sa ganung size. Oo nga, laki. Pinalakihan na po namin para mas magpa-size yung picture po na. Tapos sa mga seahorse po, yung lalaki yung nagbubuntis at saka nanananak. Hindi yung babae. Totoo yun, totoo yun. Lalaki nagbubuntis. Lalaki,
Tapos yung mga color po na shells naman po na nasa baba, yung yellow, orange, purple, at saka red po, yan po. Mga tunay at saka original na kulay po yan ng mga shells. Yan yung tinatawag nating scallops. So, kinakain na, di ba? Yes po. Yan yung nakakapit sa ano po, no? Yung pag inaahon, hindi ba pa ba yun? Tala ba pala yun? Yun siguro, mga Ito. mga barnacles. Yan po, yung mga color po na shells na yan, ang pagkakaroon nila ng kulay, depende po yan sa algae, plankton, at saka sa current ng tubig. 1,000 years. Eto, Yan, grabe. more than 1,000 years. Grabe. Ano yun? Kumbaga parang Century. Yes. Dito naman po, eto, Nautilus pompilius na shell. Kumbaga sila yung tinagurian namin the fastest moving shell. Over the years. Tapos etong nasa gitna, eto, so far po yan yung pinakamahal na shell. Ito po. Yes po. Ang presyo po niya, kung ibenta namin yan, is nasa 3,000 or 150,000 pesos. Anong meron sa kanya? Very nice. Tapos comfortable sleeping. Tapos all over the Pwede hawakan natin. Hindi po. All over the Pabili na ako, po. may bayad yan. Sa balot kailan nasa Davao sila makikita or makikita. Gano'n. Pero nasa 200 to 250 meters po yung hangin. Is na basta So hindi ba, oo. Yung mga ordinary divers, mahirapan din yun. This one naman po is made of fiberglass na lang. Ito yung banda dito, mga fiberglass. Tapos ito naman, ito po, closer lang please. Yung nasa ibabaw ng bulak. One of the smallest shell po yan, pero adult size na. Ang liit. Kumbaga, hindi na po yan lumalaki na lagpas sa ganong size. Gano'n na lang talaga siya. 6.1 millimeters. Pero ang presyo po niya is nasa 1,000 US dollar. Kumbaga, 50 to 58 or 57. Para sa kanana. Ang liit, ano? Endangered species. Hindi pa naman po. Marami pa sila. Kaso lang, bibihira lang po matagpuan kasi nasa 150. Saka mahirap pulihin. Nasa 150 to 200. Mahirap makita yan, syempre. Nakadikit pa po yan sa mga corals and seals. Tapos mga South Sea pearl. Parang ano lang eh. Tinga. Parang tinga lang sa ngipin. Tinga or kulangot. Oo. Pero grabe. Pero adult size na po yan. Oo, pinakamalaki na. Only 6.1. Pag ano mo siya, pag malaki, parang anong tingnan. Pag malaki siya tingnan, ano yung tsura niya? Wala. Wala, yan yung pinakamalaki nga niya eh. Pinakamalaki yung size niya po, sir. Ano yung tsura niya? Ano po, parang ganito na parang may crown po siya. Kung may mga macro lens yung mga ponyo po, pwede siyang picturean. Ito, yung orange din, oh. Tapos South Sea pearl naman yung nasa baba po. Nagaling naman sa ganitong klaseng shell. Ito, pearlas pa po ito nakadikit na to. Tapos itong shell na to, ito yung tinatawag natin mother of pearl. Ito yung shell na nasa pera natin na 1,000 pesos po. Okay. Pintada maxima yung scientific. Ito pala yun. Marang pa tayo dito sa loob po. Ito ba ito? So, yan. Mami. Meron pa daw. Ito, natural. Tapos ito naman, soft corals or sea sponge. Ito po. As Bali yung sponge. corals na yan, pag nasa dagat po yan, nag-wave lang po sila tapos para sila umiilaw sila rin. Kumbaga parang sila yung fluorescent lamp sa ilalim ng dagat po. Din minsan mahaba pa po yan. Parang nag-glow. Parang nag-glow in the dark. Parang yes, gano'n. luminous kumbaga. Tapos ito naman, Cynoporidae family shells. Kumbaga sila yung mga shells na kinoconsidered namin as unang shell collector. Kasi sila mismo po nangongolekta din po ng mga kapwa na shell. Kumbaga yung mga tiny shells po dyan, yung bubog at saka yung lollipop stick po dito, natural na dumidikit sa kanila po. Buhay po siya nung Yung ginagawa mga yun. maliliit na shells po, it's either buhay or patay, dinidikit po nila or minamagnet po nila. Si Orchin. Ay, masarap yan. Pinatanggalan namin yung mga spike or mga tinik-tinik po na, kaya yun yung itsura. Masarap yan, Bert. Tapos pag mga ganito mga shapes na mga shells, mga cone shaped shells,
sila yung pinakadelikado pag buhay pa or pag nasarado pa po. Kasi ang laman nila is may binom. Kumbaga ang laman nila po is parang may karayo. Kung saan nandun yung binom. Oo. Tapos pag natusok kayo sa karayo nila, binomos po. Laso na. Times 2 yung mga binom nila kaysa mga ahas po. Until now is wala pa pong gamot. Mas matindi. May ano rin pala yung mga ano. Kung matus ka po or paralyzed for a lifetime. Then until now, wala pa pong antidote sa mga binom. Delikado pala yung shell na yan. Pero pag niluluto naman yan, edible naman po. Di na rin. Mahirap na oh. Tapos mga bulating shell kung tawagin naman namin. Kasi po yung itsura ng mga shells is parang bulate, pati rin po yung mga naman nila. Tapos itong dalawang shell na to, name after po sa may-ari ng museum na to. Alin Kasi po? po yung dalawang shell na yan. Kasi po yung boss namin yung naka-discover po sa kanila. Ito po. Yes po. Ayan, tsaka yung katabi niya po. Ito. Yan. Kumbaga ano po, Bursa. pagkakita ng boss namin sa mga shells na yan, wala pa pong pangalan. So pinadala niya po sa mga group of scientists sa Europe po para mapag-aralan. Nung pag-study nila doon, wala pa pong name, so pinangalan na lang nila. So sila yung unang nakadiscover ng Yes. ano. Oo. Bali, ang buong pangalan ng boss namin po is Quirino Hora. Yung isa dyan, ginamit po, yung apelyido ng boss namin, yung Hora. Tapos yung isa po, kinukumbay na po yung buong pangalan niya, kaya nagiging Quirino. Kirino. Oo, Kirino. Kumbaga nilagyan lang nila ng letter I sa pinakadulo para mag-sound science. Para tinwist nila ng konti. Yun pala ang ano niya. Si Mr. Quirino Hora po, lokal na taga rito sa Panglao, Pilipino po. Then he collected all these shells po. Dalawa na lang. Dito sa Tagbilayan. Ano pa yan? Pangalan ng television. Ito naman ang Jessica. Ito. Malapit ng maubos. Laki no? Shell? Saan? Ay, oo nga no. Dati yata. Pa? Kaya po din yung others na Oo nga. Ay, oo, yung half-half niya. Kuya, naniniwala ka may ganito kalaking ano? May ganito kalaki? Anong klaseng species? Dali, saan? Doon? Matsu, type 1 ng shark. Type Dali. shark. Nasa si mother? Man! Dali. Let's go. Umayos ka na, medyo ano ka. Yan. No?
Hindi mo kang hulas na hulas. Let's go. Yung buko. Okay. Tinamaan? Tinamaan ka? Si Kuya, oh. Pero yung mga shells niya, yung iba niyan, yung marami dyan is collection niya. Tapos yung iba naman is parang pinili na nila sa Oo nga daw. Pero nung kabataan daw, talagang pag nagda-dive siya, yun, nakukuha daw talaga niya. Oo. Ang church to, Kuya? St. Augustine, sir. St. Augustine. Spanish time pa dati. Diyan sila nagbabantay sa taas. Parang yun yung pinaka-watchtower nito. Oo. Kasi likod kasi dito is dagat na. Oo nga. So uso kasi dati mga pirates, mga Moros. Call it off and don't look back. Take me off this lonely track. All my worries of yesterday, I can't seem to get away. We were golden, turning blue. I thought you could see it too. Through our hands it slipped away. We were never here to stay. We were so wild and free. We were just kids in love. I gave you the best of me. Ay, ba, may pakuha kayo dito, oh. Nahulog, guys. Ano bang ginagalaw mo eh? Guys, nahulog. Nahulog ka dyan. Ikaw baka next mahulog itong black tea kung mahulog. Oo. Acho! Pag ikaw boxing ko dyan. Hindi, mama. Si Papi naman nyo. Si Papi naman nyo. Bobby Bobby. Boing. Acho! Yay! Oh, natala! Acho! Basta. Ako daw church na. Diyan tapos ko ba? I woke up in the middle of the night. Na-na-na. And I wondered how you're always right. It gets me. I couldn't see what you saw in me. Ooh, na-na-na. But you showed me how to believe. Still gets me. When I look back, I can see you're hiding, waiting for a moment to step in. And I'll never understand how you saw it coming. Yan, yung batang makulit. Managa. Level set. Asa karon na? Bibili mo na sila ng tinapay. Tawagin lang, i-forward mo number niya. Ikaw rin,
Pila may mauro. Papansin tong batang to eh. Mas lang yan, mas sustansyado sa presyong abot na yan. Malansa. Wala gamay po. Lately nothing goes in my direction. Lately nothing's coming my way. Keep drowning every bit of my devotion, sinking deeper every day. And lately I am missing my reflection in every muddy puddle on the pavement, driving every thought into distortion. But I will get up, work even harder. Anong pagpipilian? A, C, 5 Nara. It's Chili Dog O'Clock! Very special time where we get to see how many chili dogs I can eat in 1 minute. Okay, 60 seconds on the clock. And... Don't look down, boys! Pagod ka. Once we Mas kuya. Mas kuya ang galaro ng bilyar. Good morning. So, timpla muna tayo ng kape. Kasi ang oras namin 6 o'clock. Hindi naman malamig. Yung hangin. Hindi naman nagalaw yung... Ito na ba? Wala ko nagamit yan. Kaya kagabi naligo ako late na eh. Para malakas yung tubig. Yung malakas yung tubig nila. Ito naman ba? Ako ito na yun. Siargao meron ba? Sabi ko wala. Wala na. Shot mo na to. Matthew! Dinilan mo po yung cellphone ko po. Siyempre. May iwan na lahat. Huwag na yung cellphone mo. Sige. Alis na tayo. So, punta tayo ngayon ng island hopping. Ay, kuya. Hindi. Yeah. Let's go. Nagbasa talaga ako. Okay na ba? I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend
zipline. Laging Ay, si ano eh. Macho. Lambot. The sea, water. Hello, bakit? Macho. So naghihintay sa atin dun yung boat. Pagdating doon, uwi na tayo. Ano kaya meron dito? Mga bangka na yun. Daming bangka oh. At this moment, no one can tell where we should go or what's coming. We thought we had it, the truth about our common soul, that it was fantasy, nothing to put belief in. As soon as we saw the ocean, we knew what we had become, defying our own emotion, pretending land was our own. Medyo mataas yung ano, pagdangan niya. Pababa. Oh. Ito natin hintayin yung bangka. Nabigat ka. At this moment, no one can tell where we should go or what's coming. Tignan natin itong kabila. Ano meron dito? Galing ka dito, Janice? Ito yung beach. Pwede ka maligo.